Sumatin po ang biyaya, awa, habag, pagpapala, katotohanan, kapayapaan mula kay Yahawah. Isang magandang araw po sa bawat isa. Ang ating pong paksang inihanda sa araw na ito ay itong nakalagay sa Nehemias 9:6. Ikaw ang Panginoon, ikaw lamang, ikaw ang lumikha ng langit, ng mga langit, pati ng lahat na natatanaw roon, ng lupa, at ng lahat na bagay na nangaroon, ng mga dagat, at ng lahat na nangaroon, at iyong pinamalaging lahat, at ang hukbo ng langit ay sumasamba sa iyo. 7. Ikaw ang Panginoon na Diyos na siyang pumili kay Abraham at naglabas sa kanya sa Ur ng mga Kaldeo at nagbigay sa kanya ng pangalang Abraham. Base dito sa ating binasa, sabi niya, ikaw ang Panginoon, ikaw lamang. Yun hong nangangaral na yung Ama ay Diyos at yung Anak ay Diyos. Sabi dito sa talatang ito. Bakit? Sabi kasi niya, ikaw ang Panginoon, ikaw lamang. Ikaw ang lumikha ng langit, ng mga langit, pati ng lahat na natatanaw roon, ng lupa at ng lahat na bagay na nangaroon, ng mga dagat at ng lahat ng nangaroon, at iyong singular. Dito, ikaw, iyong, ikaw. So, sa madalit sabi ho, isa lang yung Panginoon na lumikha ng langit, ng mga langit. Sino yun? Kasi hindi po pwede na yung Ama ay Diyos at yung Anak ay Diyos. Kahit saan nyo pinakamagaling ka mang mathematician, hindi po pwede yung math mo na pagka sinabi na yung Ama ay Diyos at saka yung Anak Diyos. Ilan ho sila? Pag sinabi mong isa yan, sala yung math mo. Sala yung pagkukwenta mo. Kasi sinabi niya, ikaw ang Panginoon, ikaw lamang. Tapos sasabihin niyo, yung Anak ay Diyos. Yung Ama ay Diyos. Yung Espiritu ay Diyos. O sino doon? Yung Ama ba? Yung Anak ba? Yung Espiritu ba? Sino doon? Tingnan natin. Deuteronomy 6:4. Dinggin mo, Israel, ang Panginoon nating Diyos ay isang Panginoon. Isang Panginoon, hindi dalawa, isang Panginoon. Bakit ito sinasabi niya, isang Panginoon? Kasi, sabi doon sa 5, at iyong iibigin ang Panginoon mong Diyos ng iyong buong puso, at ng iyong buong kaluluwa, at ng iyong buong lakas. Pagka ginawa nyo na yung Ama ay Diyos, yung Anak ay Diyos, yung Espiritu ay Diyos, o sino ngayon ang pipiliin nyo? Kasi ang nakalagay yan, iibigin ng ang Panginoon mong Diyos ng iyong buong puso. Sino ang inyong iibigin ng buong puso? Kung iba yung Ama, iba yung Anak, iba yung Espiritu, sino ngayon ang iibigin nyo ng buong puso? Di maliwanag. Sabit-sabit ngayon yung mga nangangaral na ang Diyos ay may tatlong persona, na ang Diyos, yung Ama ay Diyos, yung Anak ay Diyos. Sabit dito sa talatang ito. Anong sabit? Mali. Mali ho yung iniaaral ninyo. Tingin pa tayo. Isaiah. Hindi naman nakahirap intindihin mo yan. Kaya mo lang mahirap intindihin yan sapagkat meron ng nakatanim dyan sa isipan mo na itinuro ng mga mangaral. Eto, kayo aking mga saksi, sabi ng Panginoon, at aking lingkod na aking pinili.
upang inyong maalaman at magsisampalataya kayo sa akin at inyong matalastas na ako nga, walang Diyos na inanyuan na una sa akin o magkakaroon man pagkatapos ko. Ako sa makatwid bagay, ako ang Panginoon at liban sa akin ay walang tagapagligtas. O tatanong na naman ako, o sino ito? Sino itong binabanggit dito? Yan ba yung Ama? Yan ba yung Anak? Yan ba yung Espiritu Santo? Doon sa ang paniniwala, yung anak kay Diyos, o sino ito? O tingnan nga natin sa isang version kung sino ito para mas maintindihan niya na. You are my witnesses, declares Yahawah, and my servant whom I have chosen, so that you know and believe me and understand that I am He. Before me there was no I formed, nor after me there is none. Dito pinangalanan na kung sino Ay di ba doon sa Tagalog, Panginoon lamang. Ito may pangalan. I am Yahawah, and besides me there is no Savior. Ayan 43:12. I have declared and said and made known, and there was no foreign mighty one among you. And you are my witnesses, declares Yahawah, that I am. So, yun palang binabanggit doon sa 43 Gs, 11, 12, yun pangalan noon na sinasabi doon sa Tagalog na Panginoon ay si Yahweh. So, may pangalan. Hindi mahirap intindihin yan, Hindi mahirap maintindihan. Kaya pagdating doon sa bagong tipan, o doon sa, actually, sako pa rin ito ng lumang tipan Itong Marcos Bakit naging sako? Doon ba, puro sa Israel ito? 12:29-30. Kinuha niya ito Kaya nasabi doon. 28. And one of the scribes coming near, hearing that them reasoning together, knowing that he had answered them well, asked him, which is the first command of all? Sabi niya. 29. And Yahweh answered him, the first of all the commands is, Hear, O Yisra, I, Yahweh, our Elohim, Yahweh is one. And you shall love Yahweh, your Elohim, with all your heart, and with all your being, and with all your mind, and with all your strength. This is the first command. Ay, maliwanag naman po pala Iibigin mo si Yahweh ng buong puso, ng buong pagkatao, ng buong pag-iisip, at ng iyong buong lakas. Ang nagsabi niya, sino? And Yahweh answered him. Siya sumagot, sino ho yan? Sino ho yan? Dito. Kaya, hindi katakataka nung sabihin niya doon sa Juan, ang sabi niya sa 30, I and my Father are one. Hindi katakataka ho yan, nasabihin niya, I and my Father are one. Bakit? Kasi po, yung Diyos nagkatawang tao. Ito yan. And without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh, justified in the spirit, seen of angels, preached unto the Gentiles, believed on in the world,
received up into glory. So ang Diyos nagkatawan tao, ako at ang Ama ay isa, kaya doon sabi sa Nehemias 9:6, You are Yahawah, you alone. You have made the heavens of the heavens, with all their host, the earth and all that are on it, the seas and all that are in them, and you give life to them all, and the host of the heavens are bowing themselves to you. You are Yahawah, the Elohim, who chose a ram and brought him out of Ur, Abram, of the Chaldees, and gave him the name of Abraham. So maliwanag ho, ang pangalan ho noong gumawa ng langit, ng mga langit, walang iba kundi si Yahawah. Si Yahawah, yung Diyos, yung Panginoon, yung Lord, yung God, nagkatawang tao, ang naging pangalan, YAHAWAH. Muli po, maraming pong salamat. Sumatin po ang biyaya, awa, habag, pagpapala mula kay Yahawah. Isang magandang araw po sa bawat isa.